Gibalik ang chiki guys kay 2020. Diya arang wawa na ho sa supplier. Grabe jud guys. Ako na pod ni si Alice karon day guys. Guys, arang wawa jud na ho sa supplier nga among giorderan kay gahapon na siya ning tawag nga kuan i-deliver daw among order nja wa ko nakahimog chiki ya. Nja madyo galing kay si ang tagiya sa Allied Medical Supplies buutan. Wa ko nakahimog chiki dia aran siya gi-receive. Nga karon pa nahimuon. Ako ka-vlog pag kuan pag receive na ako kay nauwaw ko sang kasaypanan nga gahapon ra ning tawag nga paggawa ng chiki wa hindi ko nagawa kaya wala nobody's perfect nja isahay ako sang nahuna lupad manang nauwaw ko parang wawa jud na ako sa tagiya sa Allied Medical Supplies kay balik sila para makuha chiki dapat ugatong nahimog hapon kuan ilan tang nada dia guys bilang among order kuan ni siya mga spinal needle gamit sa OR nja 1 2 3 4 upat ra ka box nja ang kuha ng bayaran 23,660 mala ugnay mo nami ka ng order nga ni ako'y maghimog chiki nja pero igura pirmahan sa among manager. Grabe sorry jud sa supplier dani minsan man nga gabi iniinom ang kog nagplano ko gabi nga ang buhaton ning ko nga nasang nahuna nga nade ko chiking maghimo de ko chiki unta gabi hanang nahuna nja kay niinom malagi kog tranquilizer ron nawa na ko sa kalibutan nakatugmang ko so mauto karon narang wawa na kay pagdurbil niingin nga da naguan da expected po to ni nga madana ng jag chiki saon man nga kuan man lagi nobody's perfect labi nagako kay kuan ko kanang nay wasa na huna gabi lagi kanang minimum tranquilizer nga mawa man tas kalibutan nakatuog man ta dawan ako kanahon na man tong nauwaw ko sa kuan supplier kay ladyo ra ba sila diay la pang balikin ang chiki manarang wawa dia guys maghimo sa akong chiki madtukos room sa ang manager. Maghimo ko ang chiki ano ba ngayon January Hindi pa ito yung kalendaryo. wait lang po January Siguro February 4. ay hala February pala February 4 mali ako February 4 2020 Allied Medical Supplies Father Almighty, Creator of heaven and earth, you adore the Alpha and the Omega, Jesus Christ our Lord and our Savior. 23,600
23,600. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ang tanda ng Santa Cruz Ay na, Ama. mana. Ang tanda Hindi, ng Santa Cruz ang manager kay tiguang naman. Ang tanda ng Santa Cruz. Hindi na siya makasuwat og nga ni ako may tagsuwat. Diyos Anak. Igo na lamang sa mo perma. Ang tanda ng Santa Cruz, Diyos Ama. Diyos Anak. Diyos Espiritu Santo. Napirmahan ko na kaso kumakain. Gaway. Mamaya na lang po. Mamaya, kahit mamaya na lang pirmahan, mamaya pa naman dalitan. Pagkatapos yun. Kasi nagdadasal siya. Nalabas na ako. Asan yung ballpen? Ayan po. Oh, went to the order of Allied Medical Supplies, February 4, 2020, 23,600, 23,600, 23,600, 23,600, Nga na na siya yung balik-balik. 22,600 pesos. Baka ako'y makakatulog naman eh. Buti na makasigurado. Siguro balikan niya na. Nahiya nga po ako eh. Kasi dapat pag-receive ko na ibigay ko na yung chiki. Nangilang ako ng sorry. Bisitahin mo kung anong problema nito. Baka bumalik pa nakakahiya na. Review ko, wala naman. Allied Medical Supplies. Yung aking firma. Pirma niyo po, okay naman po. Two hours later. Diyan guys. Grabing wow pa dyan ha guys kay kuan, nasayip ko. Nasayip ko sa year ang gibutang February 4, 2020. Diyan balik na po ng taga kuan. Taga Allied Medical Supplies. Ang katatlo dyan silang balik. Ara dyan wawa na ha guys. Baw guys, ipiktos ka ng usahay guys, kuang ko ako sang nauna kanang mawa ko sang concentration. Wa dyan na to jua guys, ngayon nga na sige ko ka sa jup. Grabe na pa yung sulat nga rang kadag karag kamot maot kog suwat na. Mao ni si Jang chiki nga gibalik kay na 20 kani chiki guys kay 2020 arang wawa na sa supplier. Grabe jud guys. Hi guys, for today's video guys, share ko lang yun. Lulutuin namin ulam ni Ate Digna. Hindi ko alam guys kung anong klase ng isda yan guys. Basta binili lang yan para sa amin. Kaya yan ang niluto ko. Saka guys, maggugulay din ako. Magkuhanday ko guys, maggulay ko binisaya. Tangan sa kuhan. Bawang. Kamatis. Sunod sa kamatis, luya. Sibuyas. Sitaw. Tingnan mo guys ha, diretso ni guys. Hanggang kubasa, ay dabong man, wala na ako kaniti. Pani sa utang binisaya. Bisaya rin nakasabot gani.
Para na tong talong. Diyan guys, ito isang butang ano, isa katasang gata. Diyan guys, kay gamay raman itong isa katasa, at isang dugang isa katasang tubig. Diyan guys, naghapit na sa maluto guys, ato na siyang dugangan ng kuan gata. Siyempre, di man na mula sa ugway asin, atong butang sa gasin. Nagisarap. Guys, naghapit na siya maluto niya guys, ang isang butang dahon sa sayuti. Karang napo siya green. Kay kuan lagi, mataghang kuan magud guys, ganyan buntag. Kuan, akong kondisyon. Lain ng paminos ng lawas, masakamen ta ako manguhamen ta ko kamunggay, ako nakakuha kamunggay. So, mao na lang naman yung isagol dahon sa sayuti. Lami man po rin siya guys na binaggata. Sa ganang gigamit ng gata, ingani na. Kay, mantay katong kinudkod, ingani may gamitin. Hindi, ang isda, ano saan balihon. Hindi guys, itong tanahon guys. Para na si Janing bukaw na. Ako ang tanahon ng luto na bagkubasa. Parang guys, natin ibutang atong dahon. Daghan na siya tanawon pero yun dyan guys. Makuha na siya. Tapos, mahiyos. Ratadanig kanding guys ba? Tawag dahon. Guys. Ito sa takluban guys. Kaya magkupos naman na yun dyan. So, na guys, ang giingon na muhiyos na. Ang gamay na dyan dahon. Ito guys, ito na yung butang ni additional na gata. Kasi na isang guys, luto na siya guys. Ito nang iupat ng kalan. Karang tadtad guys, manihapon nami. Ni Ate Digna. Si Ate Digna pala ngayon ang nag-prepare sa hospital supplies ng OR sa Calab. Kasi ako yung kahapon sa pharmacy, salitan kami. Pagkatapos niyan, kakain. Kakain na tayo, te. Ito nga. Nagutom na raw siya. Ito yung prepare niya. Nakapack na lab. Saka OR. Tapos ito yung mga pubidon side.
Gamit sa ayan. Ito na lang. Ayun guys, kaya nang Ilang oras. huis roll. Kaya talian ko. Tapos Guys, nanihapon na ta guys ha. Ang hitang avocado, tinayin sa naman natin. nangyari sa kwando. Kaya mga isda mo may kaila. Mani mong sadan panihapon guys ha. Yan ko lang. Ginataan. Hindi pa ako nagulot sa kanya. Kakain na tayo guys. Si ate din Kain na po mag-lead tayo. sa prayer. Ikaw tayo mag-lead tayo. Lord, salamat po sa gabing ito. Salamat po sa pag-iingat sa buong maghapon. Salamat po sa kalakasan. Salamat po sa iyong kabutihan sa aming Panginoon. Maraming salamat po sa pagkain ito na hindi po namin kakainin, Panginoon. Pagpalain po ang lahat na ito. Paging kalakasan po namin. Hindi po ang sa Panginoon Jesus. Amen. Amen. Kain tayo guys. Ang mga sudan di ha. That's it, guys. Isdang pinirito upuan. Sarap ng ulam namin. Gulay. Tapos yung isda na to, hindi ko kilala. Basta binili lang. Binili lang namin. Thank you, Lord, sa bumili ng ulam. Salamat sa tagahatid ng pagkain namin. Kasi natiran lang kami. What's this? Wala natin kanina. Natin. Pineapple. Buhay pa rin. Parang gusto nyo lagyan kalamansi ang ating munti. Pwede kalamansi. Para may pressure na. Where's the kalamansi? Kain tayo. Sino man may narin? Paano Oo nga, hindi ko pa na. Manihapon tala ko karoon pa ko naligo. bigyan ko ng kita pa. Ate, hindi ako iinom ng pangpatulog siguro ngayon. Subukan ko kayo, iinom lang ako ng Smirnoff. Buti pa niya niya, hindi ka umalis niya sa bako. Labi ka na. Hindi ka pa umalis sa bako, ito ka na. Yung kalabasa ko hindi ko binabalatan kasi bata pa, mura pa. Ito sandali niya. Masarap na ulam. Sabi niya, kumuha na isang plato ito. Isda. Kaya ng umaga pala guys, hindi ako nakapag-film kasi tinanghali na sa pagising. Masama yung pakiramdam. Ginatang gulay. Kada umaga, nagbo-blurred. Tapos yung parang lula, hiluban. Sa Bisaya pa, malipong. Tanghali na kasi. Umaga na ko rin nakatulog. Kaya, walang Sa umaga naman kasi, hindi nagluluto, mayroon pang pansit. Kasi bukas na naman. Ano sinunod mo din? Daing? Wala yung saw-saw. Gulay lang talaga yan. Ano lagyan mo yun? Yung tuyo. Hindi ko rin lagyan kasi baka matinik. Hindi naman yung ano. Hindi naman alis. Ano pa ulam yung tuyo? Sarap. Bango na. Bango. Alin? Itong gintan. Kain po tayo. Yan. Nalungkot na naman ako. Nakita ko yung vlog nila. Kasi Ariana umiiyak. Umiiyak naman ang puso ko. Ito may, ano?
Yung umiiyak siya. Yung kay Terry. Hmm. Kausap yung kapatid ko. Ako. Nag-ano kasi si Maria. Saan nandun na? Dumating na. Sino? Kapatid mo. Si Michael? Sino ba kausap mo? Si ano, Michael? Video call. Akala ko si Jasper ang kausap mo. Si Mariel kasi tawag sa akin. Mariel? Hindi ko na sinasagot. Kasi may ginagawa pa ako. Ano ako si Michael? Isang linggo na lang daw pala ang pasok nila. Ha? Isang linggo ang pasok. Isang linggo na lang. Tuwing isang linggo lang ang pasok nila. Ang sabihin naman sa'yo? Ang linggo? Isang linggo siguro. Hindi ba sa isang buwan, isang linggo na lang. Pasok. Ano ka lang? Ano ibig sabihin? Isang visit na lang sa isang linggo? Hindi. Isang linggo, 1 week. 1 week lang ang pasok? Sa isang buwan? Hindi ko alam. Kasi sabi niya, 1 week lang ang pasok niya. Hindi naman siguro. Hindi ganun talaga. Hindi ko experience nila, hindi dati araw-araw. Sabi niya, hindi ko lang napasok niya. Kain muna kami guys. Kain na muna. Bye-bye. Awet eh. Bye.